may paskungan kaya kayo nga. Kanya, o ining gagawang kong puto bongbong, bantakit yun eh. Kayan, lakatan niya yan. Yan oren ka na akong amanundang lansungan. Deni, mga 10 minutes siguro, 8 minutes chain eh. Yan kunan tala, labentala. Puwatang kunan mo kasi mapalila eh. Kunan mo yung makanyan, kaya ba't itutok may kitang pasingo na, banta medyo maluto itang babo. Ngayon nilabentala nung pagpagtalang masali si Rene. Pagpagtalakin niya. Puh! Uy, talin wala ita. Woohoo! Puto bongbong. Agli mo na tang metong pa ne. Kuantining metong. Same procedure. Ipasingo kaya naman bagyan ng tita. Okay, but 1, 2, 3. Yeah! Talin mo na Ngeni, gawan tala. Pili talang makanyan. Di nang talang dita ka butter or margarine magsilbiya naman. Yang namboriyo. Patangkay. Buburan talang dita ka ngungut kita, lele kita. Ngungut. Tsaka tala di nang mayo mo. O ito, yari na po. Laway nyo la. Orin na din po ito bumbong magawa ko. Sana po, uling mga pampangan ko. Tuloy po sana mga pampangan din kaya kong anak, paunakan, apo, pelalong asaw. Eh po pikakarin na kapampangan kayo. Takal po salamat.